Muli magandang araw Pilipinas. Ako pa rin po inyong kasama, Eli Saludar. Secretary. Magandang hapon po, Eli. Magandang hapon, Ado. Magandang hapon po sa ating mga kababayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Oy, Secretary, usong-uso talaga yung issue ng corruption sa ating gobyerno. Sa nakarang episode natin, matindi yung mga sinasabing corruption sa ating gobyerno. Dito naman, iba pang mga ahensya. Nabanggit natin yung sa PCSO, sa PAGCOR. Ito na naman. Walang tigil. LTFRB na naman. So parang halos lahat ng ahensya meron, no? Yes. At mamaya, pag-usapan din natin, yung sa Bureau of Immigration, meron din, Maya yun. Well, dito muna, LTFRB. itong LTFRB, pakinggan natin nga ito sige ng Marlica. Ang LTFRB or yung Land Transportation Franchising and Regulatory Board, okay, ay nagbokelya yung kanilang dating executive assistant na si Jeff Tombado. Alright? So sa kanyang expose ay sinabi niya ang kalakaran sa LTFRB na kung saan ang kanyang boss, kumbaga ang kanyang boss na si Guadis, okay, ay sangkot at naghahatid ng pera dito sa DOTR Chairman Bautista. Alright? So maraming lumabas, maraming nagsalita na grupo ng mga transport group na talagang nagbabayad sila ng certain amount para mapabilis ang kanilang prangkisa, special permit, at yung kanilang moderation route o yung bubukas ng mga iba't ibang ruta. Okay, binanggit din sa kanyang expose na may higher ups. At sinasabi niya na hindi lang si Guadis ang involved dito, kundi merong involved sa Malacanang. So 5 days ago, sinabi ko sa inyo na sabit or sangkot sa LTFRB. Balikan niyo yung vlog ko kung naalala niyo 5 days ago na sinabi ko sa inyo na sangkot ang mga Corimao Angels ni Lisa Smugs o yung mga ahas din ni Ahas Smugs. I think ang title ng ating vlog is ayun, actually yan, Kuting ng Norte at Sandra, di ba? PCO Secretary Sisibakin. Ito nga yung si Cheloy Garafil. Doon sa vlog na yon, binanggit ko sa inyo mga kababayan na sabit itong si Cheloy Garafil na dating taga LTFRB. Sa hindi nakakaalam sa inyo mga palangga, bago in-appoint ni Kuting ng Norte, si Garafil na nandyan ngayon pugad ng korupsyon dyan sa Presidential Communications Office, siya po ay in-appoint muna ni Bongbong Kuting ng Norte simula noong June 30, pagkaupo niya, hanggang October 7 of last year sa LTFRB. Okay? Bago siya pinalitan ni Guadis. So, ibig sabihin, bago pa nagkaroon ng korupsyon sa panahon ni Guadis, ay may korupsyon na si Garafil, si Cheloy Jutok Garafil. Okay? Ngayon, balikan natin ang expose nitong si Jeff Tombado. Alright? So, isiniwalat niya na nagbibigay sila ng pera, tapos may nagsiwalat din against sa kanya na nanghihingi din siya ng pera dito sa mga transport groups para mapabilis yung kanilang prangkisa, yung kanilang mga special permit, moderation route, at kung ano-ano pa. At binanggit niya dito na 5 milyon ang lagay papunta kay Bautista, DOTR Jaime Bautista. At ito mga revelasyon niya o mga expose, mga palangga, ito'y totoo lahat to. Sangkot silang lahat dito. Actually, itong si Jeff Tombado, isa lamang siyang kasangkapan ng pagnanakaw ni Kuting ng Norte at ni Lisa Smugs dahil ang nagnanakaw para sa kanila, sangkot nga itong si Cheloy Garafil. And I hope pangalanan din ninyo yan. Kasi alam ni Tombado, alam ni Guadis, na itong mga taong ito, ayon sa ating puting ahas, mga palangga, ang naniningil sa kanila ng pera para kunin, okay, naniningil. Ibig sabihin, nagpupush sa kanila na magkaroon ng sindikato dyan sa LTFRB, mangikil sa mga transport groups para ibigay sa kanilang amo
na si Kuting at si Lisa Smugs. So at the end of the day, itong mga drama, itong mga fiasco na ito, ahas pa rin sa Malacanang ang kumikita ng pera. Kasi binanggit mismo ni ano to nung nag-expose at ang sinabi niya ay biktima or sinabi ba I forgot the right word, the exact word na sinabi ni Tumbado kay Chairman Guadis. But anyway, pare-pareho sila ay biktima pero sila ay kasangkapan, lahat sila dito magkakasabwat. Maaring nagsalita itong si Tumbado dahil, may maaring nagkaunsehan sila, nagkainitan na sila. Di ba? Noong mga panahon na hindi pa sila nag-aaway, totoo na itong si Tumbado, itong sila Guadis, sila po ay mga kasangkapan ng mafia sa Malacanang. Yun po ang nakalap nating information. At true enough, ito po, LTFRB, Chief, probe for corruption allegations. So, ayan, nasa news. LTFRB Chief probe for corruption allegation. The Department of Transportation is probing allegations of corruption against Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Chair Teofilo Guadis III. In a statement Monday, DOTR Secretary Jaime Bautista said Guadis was ordered to explain after allegations of corruption and other irregularities came out, particularly accusations of misconduct regarding the Public Utility Vehicle Modernization Program. We already launched an investigation of the allegations against the LTFRB. While we are evaluating the alleged irregularities involving Chairman Guadis, we also issued a notice to explain against Guadis for him to shed light on the allegations, Bautista said. Okay. Mm. Ito pa, from LTFRB to Malacanang. Insider says Teofilo Guadis at center of bribes. Oh. Yan ang mga aligasyon. Another corruption scandal is threatening to rock the Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Under the so-called Lagayan scheme, LTFRB Chairman Teofilo Guadis III was alleged to have regularly accepted bribes of up to 5 million in exchange for the speedy approval of special permits, franchises, and modifications of routes. A DOTR document obtained by Rappler also ordered Guadis to explain irregular activities that he allegedly did as head of the agency. This contains screenshots suggesting that the chairman supposedly accepted several millions in bribes and grease money. Next, just hours after these accusations were made public, President Ferdinand Marcos Jr. suspended Guadis for alleged corruption under his leadership. All this stemmed from statements made by Jeff Tumbado, the former head executive assistant of Guadis, in a press conference arranged in Mandibela. That's the same transportation group behind the jeepney transfer strike in March and July 2023. Tumbado made the grave accusation in a press conference arranged by Manibela, the same transportation group behind the jeepney transfer strike in March and July 2023. Okay. Okay, yan yung mga aligasyon. Pero Secretary Jing, Oo. may mga report na nag-recant na Oo. at bumaliktad. Pero merong mga report din na may mga screenshot na may mga text messages, May mga palitan text messages. na kung saan ay nagbigay ng ng talagang lagayan. Di Okay. umano. So, alam mo, syempre, itong mga opisyal na ito si Bautista, ito si Guadis, syempre, kapit tuko yan Yan si Bautista, ang dami na nagsasabing mag-resign siya noon pa. Di ba? Nung ang daming fiasco doon sa airport. Pero kapit tuko sa kanyang posisyon. Itong Guadis naman, dati sa LTO, nalipat sa LTFRB. Mukhang hindi yata magandang performance ito. Mabuti ngayon, ang LTO, napakagaling yung nandyan ngayon. Si Mendoza. Vigor Mendoza, magaling na naging party list representative yan. At saka galing din ng LTFRB yan at wala tayong naririnig nung panahon niya. Ito si Vigor, he's one of the best LTO. Pero itong nilipat na si Guadis, ito ngayon. Kasabwat si Bautista, pero
Kapituko, gumawa ng kanilang paraan at siguro naayos nila si Tumbado. Kasi ngayon, lumabas sa dyaryo na O baka naman tinakot. Dalawa lang yan. dalawang Inayos bagay or lang yan. Naayos. posibilidad. Baka sabi siguro, Tumbado, huwag ka na magreklamo. Baka tumbaduhin ka. Bigyan na lang kita ng share. O kaya, sabi, Tumbado, baka matumba ka. Baka matumba ka dyan. Ito, pakinggan natin muna ito. LTFRB whistleblower recounts lagayan allegation. Ayan. Okay, yung detalye. Anong detalye nito? Anong details? Former Land Transportation Franchising and Regulatory Board Senior Executive Assistant Jeffrey Tumbado on Wednesday recanted his rampant corruption allegation happening within the board. Ito, sabi niya after a careful reflection and deliberation, it is my honest desire to reiterate whatever allegations may have been said during the press conference on October 9, 2023, where the public declaration was made were all unintentional and misguided. Yan po ang sabi ni Tumbado. Sabi niya, after a careful reflection and deliberation, it is my honest desire to reiterate whatever allegations may have been said during the press conference. O reiterate Tapos, bigla siyang... Hindi, sabi niya, to reiterate that all unintentional and misguided. So, yun ang sinasabi niya. Niya. Okay. Yun ang ini-reiterate niya. Okay. Yes, okay. Next. All of the things said were born out of impulse, irrational thinking, misjudgment, poor decision making, and were encouraged by some individuals to make the statement which may have added to my confusion and affected my better judgment. Sabi pa ho nito bago. At he then apologized to suspended LTFRB Chief Chopelo Guades III and Transportation Secretary Jaime Bautista, reiterating that it was not his intent to besmirch and the integrity and reputation of anyone. Ano ba talaga yan? Tumbado's allegations resulted in the suspension of Guades as LTFRB Chief as ordered by President Bongbong Marcos Jr. Okay. Nakakatawa naman Pero ito. ang bilis naman, Secretary. Napakabilis naman. At, Few days. Siguro, di umano napakalaki ng pera na pinalulod sa bibig niyan. O kaya, baka Armalite ang tinutok dyan na di umano. Pero matindi ang kasi May kanyang mga aligasyon hanggang Malacanang Oo, ang aligasyon hanggang Malacanang ang dumating At saka may mga ebidensya may mga text messages So paano mo i-record yung mga pinakita mong ebidensya? Parang lumilitaw in na front of public, nag-press con ka sabi niya parang nabigla lang daw siya. Nabigla, kalukuhan yan. Dapat, Marcos, paninindigan mo yung suspension mo, Mr. McCoy. Counter investigation. Recantation is very weak, very weak form of evidence. Pero kanina, Secretary Jincado, Okay. pinaka-update dyan, ay papasok ng ombudsman sa investigasyon. Dito sa LTFRB. That's good. Alam mo naman, si Martires, after being so slow, he is now getting to be fast. Okay, mabilis. Alam mo naman, gustong-gusto niya maging ombudsman from the Associate Justice of the Supreme Court. He chose to become ombudsman. So, Ginoong Martires, my good friend, dapat paninindigan mo, daming corruption dito sa gobyerno ni Marcos. He should be on top of all these things. Sana wag lumamig yung issue ron sana, yung kay Yap Oo, at paninindigan niyo yung napakalaki ng corruption nung kila Eric Yap, kila Garjola at kila Momo. Matindi yun Talagang umuugong na husto yan for several months yung project na tinatawag nilang rock netting. Pero Secretary Jim, they have really taken advantage of that kind of project at so many people have made so much money
at the expense of government. Pero pag ganyang abot sa sandigang bayan, ibig sabihin may basihan eh. May basihan, Diba? oo, may Basihan. basihan. May basihan. And siguro naman, wag naman pulpol yung prosecuting officer. Kasi, pero makiusap din tayo sa sandigang bayan. Lalo na kay Mr. Pahigna. Ha? Oo, ikaw palang ano dyan. Para siya ponente na sa division eh. Justice Pahigna. Alam, ako, marami po akong, in fact, I have heard so much about the Sandigang Bayan na sinasabi nila, allegations lang po ito, Di umano. na naaayos. Eh, sa dami-daming pera na nakalap nito, di umano, itong mga corrupt na mga elected officials na ito, eh baka kayang-kayang, ano? Kayang-kayang matitempt ang mga justices. And I hope na panindigan nyo po yung integrity ninyo dyan sa Sandigang Bayan. Kilalang-kilala ko dyan yung si Justice Kabutahe, napaka-tinik niyan. Si Ampi. Oo. Ay, hindi yan she's incorruptible. So, Ma'am Ampi, wag mo namang kausapin mo yung mga justices niya na wag palusutin ito dahil napakaraming pera ito na nakalap. Itong nakabili ng mga helicopter, nakagastos ng 1 bilyong peso dyan sa kanyang eleksyon. Binili yung mga projects, dinalhan ng todo-todong projects dyan sa Benguet. Di umano, kayang-kaya nilang matempt ang mga justices. So, please, wag naman. Because may alam din ako dyan ng mga justices, pero hindi ko na lang sasabihin. Okay. Nalalagyan talaga. I am privy, but Yeah. I will keep my mouth shut. Yeah. Sa ngayon. Sa ngayon. Yeah. Pero, wag naman. Give it some thought and try to give us the truth. Alam mo, pinakamaganda niyan talaga. Go with the flow. Kasi, Pero mag-sample naman tayo ng mga talagang matindi. Sampulan natin yan, tatlo na yan. go with the flow kasi uso ngayon ang katotohanan. Oo. Lumalabas yung mga bulok. nila yung proyekto eh. And, Justice Ampi, sabihan mo yung mga bataan mo dyan sa mga justices. Wag naman na kaligtaan na itong mga tao na ito, naging elected pa. They started for an hour, they became very rich, and they are now elected officials. Using the money, allegedly, coming from hindi magandang source to elect them into office. Nakakahiya naman po yan. Okay? Okay, at samantala, issue pa rin ng corruption, yung mga posibilidad na bumabalik na naman dito, Secretary Jincado, no? Oo. Ito, dati na ito, yung escort scam. Escort cab sa Bureau of Immigration. Immigration naman ito. Naku, Immigration. kaibigan ko yan si Nelson. Nelson, ano na naman to? Mismong si Justice Secretary Boying Rimulya ang nagbabala. Ito, DOJ warns of resurgence of immigration escort scam. Ito yung mga, ano man tawag dito? Yung candy? Pastillas. Pastillas, ito, baka hindi na pastilya. Rosquillos na ito. DOJ warns of resurgence of immigration escort scam. Okay. Yan, okay. Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya on Wednesday said the Department of Justice is looking at the possible resurgence of an escort service similar to the so-called pastillas bribery scheme allegedly involving immigration personnel who allow entry or exit of passengers despite problems in their documents. Quote, the past few days have been receiving many calls about certain acts of corruption being practiced in the Bureau of Immigration, escort services for that matter, and we're looking at that right now. I will be in conference with the Immigration Commissioner by tomorrow, Remulla said in a press conference. Okay? So, mga kababayan, So, ito kahalintulad ng sinasabing pastillas scheme. mga kababayan, ayan, nanawagan ng DOJ Secretary. Well, Mr. Immigration Commissioner, kaibigan natin yan si Nelson at
nananawagan din ako sa kaibigan ko na dating boss nito ni Nelson, si Minority Floor Leader, Nonoy Libanan, partner, Nonoy, medyo bigyan mo naman konting pep talk si Nelson para habulin itong mga pastillas sa schemes na ito, na mukhang sabi ni Secretary Rimulya ay bumabalik na naman at nadadagdagan ang mga corrupt agencies of government sa panahon ni Mr. McCoy Jr. Pero ngayon, Secretary Jingkado, parang halos lahat na mga ahensya ng gobyerno, may mga lumulutang na siguro nung corruption. Siguro, alam mo, mga kababayan, nung napansin na siguro ng mga head of agencies at saka yung mga alipores nila na pabulusok na ang administration ni Marcos, pabulusok pababa from 80 to 65. By 2 months from now, magiging 40 na yan. And hopefully, maging negative na yan. Mapagbasid na ang mga opisyal na, pare, take the money and run tayo. Bilisan natin. Kailangan massive looting na ito. Massive na tayo. Like rats. Running when the water starts to get into the floor of the sinking ship. Let us gather all the food, the cheese, and everything that is that we can take with us. That is around the boat. Gano'n nga. Because alam mo rin yan, yung impeachment ni Erap, malapit na mabuksan yung second envelope. Everybody was parang gano'n ang pakiramdam ko ngayon pati pulis, di ba? So nagmamadali na. Nagmamadali na. Mga wag naman. Huwag kayong magmamadali. Kawawa naman si BBM na inaakusan nyo na matanggal na. Hindi pa naman matatanggal yan. Basta baguhin nga. Alam mo, the speech of President Duterte is a warning. Panggising. In fact, at one occasion, sinabihan ako ni Pangulong Duterte. Sabi niya, alam mo, Jing, si Bongbong, he's the only president we've got. We want him to succeed. So, yun ang sabi ni Duterte. Despite the fact na sinasabi niyang may isang presidente na nagkukukain, he is a weak leader, he is this, he is that, and yet he told me bluntly na, hayaan muna natin siya. He is the only president that we got. Give him a chance. We want him to succeed. Pero at the rate he's going, pabulusok, and that kind of decrease in rating has never happened to Duterte. Pataas pa ng pataas. So in contrast, in contrast. So, sabi ng karamihan mga kababayan, there's no turning back when it comes to that. But Marcos can always turn it down. Turn it around. So, wag ka na mag-travel, Makoy. Umalis ka na dyan sa DA. Give it to somebody who's competent. Maybe Balisacan is a good choice, I suppose. Pawag naman yung maruhas. At ikaw na, you should be at the helm of government. Wag na yung mga nakapaligid sa'yo, lalo na yung sinasabi ni Marlica na may babae daw dyan na si Ginang Butod. Wag na yan. Galing kay Marlica yung word na yan. Hindi ko alam yan. So, yun lang. Ang panawagan natin sa'yo. You can still turn it around, sir. People will still go along with you. Pero, pagka hindi ka pa rin gumawa in the next 2 months, hindi mo na naayos yung food security, hindi ka titigil ng travel mo, hindi ka titigil ng corruption dyan sa Bureau of Customs, hindi mo sipain yung Rubio na yan, na yung bakiran na sinasabi na ni Ping Lacson noon pa, actually narinig mo yan, senador ka noon,
na August mga bagman 2017. yan, di umano, dapat you should provide reforms in government. Yung Bautista, kailangan mo na rin sipain yan, sir. Kasi ang dami ng kabulastugan yan, tapos ngayon, si Ramon Ang, na gustong sumali, hindi niya pasalihin, 20% lang daw. Dapat nga pasalihin niya ng buo because may experience na in building an airport. Why would you prevent Ramon Ang from joining 100% in the bidding? Baka may ibang kausap na. Ha? Baka may usapan na yan. Yung favorite mo dyan na presidente ng private group, baka yun ang matinding makakuha ng bidding dyan. Papanalunin nyo. Huwag naman. So, kayang-kaya mo pa, Mr. McCoy, na mapabaliktad mo ang pagbulusok. But, real reforms. Yeah. Not peke, puro daldal lamang. Okay? Okay, Magandang hapon po. Maraming salamat po. Muli, magandang hapon. Thank you.